nakahila ko. Buhay ang gihilakan. Hindi ako sangtot sa ngipon na dyan siguro ni gabi itong sakita guys. Lamit dyan mag-wild. Na ay agang kay dari gapon nga side sa ahang gums nga nagatngot. So kanin lagis na nga kanang ngipon na jud na di na jud na yung gums. So aghang gums ka maradara mag-ahang sakit ug itong sakita guys. Una nga pila ka days wa ko ka upload og ganang vlog. Hi guys, dari ko sa Cebu karon. Hindi. Ako yung tanawan ba sa kuan. Medyo nakapagyan ko galing nakahila ko ba. Katong gipatay tong ning viral bitaron nga. Depression si ja, pulis ijang bana nga nang cheat. Ja. Siguro kanang asi ja ka agwanta. Oy ka no, di ba sa lalim na yan guys no nga di ka maka daog kana di ka maka di mo makayanan na yung problema sa iapil pa ka ng isang mga anak to ikaw mga angel pa. So nakahila ko. Buhay ang gihilakan. Hindi ako sangtot sa ngipon na dyan siguro ni gabi itong sakita guys. Lamit dyan mag-wild. Ay agang kay dari gapon nga side sa ahang gums nga nagatngot. So kanin lagis na nga kanang ngipon na jud na di na jud na yung gums. So aghang gums ka maradara mag-ahang sakit ug itong sakita guys. Una nga pila ka days wa ko ka upload og ganang vlog sa YouTube kayo. Ginoo ko. Muna yung sakita. Diya ka na ay kuan di ay kanang ay nalipay po ko kay gahapon gikan ko sa BGMP. So di naman na kuan na ni about sa kaso ni Mario. So murag nara ko'y hay kanang na ay ngat jud kaadto nga lamig mag-wild kasakit. So hanjin siguro ni ipabunot. Nalipay din ko kaya kamong shop kanang mag-operate ta siya nanadjay kanang magtinda dyan. Kanang na ay nalipay ko kay sa tinuod lamang dyan. Nanginayang ko sa pwesto o sa katong mga barigsang Mario kay kapit na dyan mo 1 year nga na-stuck ra. So karon nanay maligya. Mag-relax di ko gamay guys kay malagi nang gibati lagi kayo. Yeah. Mga ni mag-decide po ko ka ng kuan vlog dani kay sakit pa istorya. Ngipon o gam sagsagol. Ano lagad din yung pahigo doon matabang kani maghangipon di ba po guys nanay si Jay kanana ay hangi papasta sa una ja tong nagpa-extra ko diri sa Cebu kay wala gini na nakit nga siguro wala nakit sa extra tungod kay ang daot si Jay nagipastahan man siguro basig mo ang mga pasarap po dyan karon gangat-ngat jud as in abi nami jadi wild kit ka adjo ja kanang na ay
Mato na ako gidintis ganina. Halamang giagwanta kay. Balik ra ko dito sa ang dentist sa Bohol. Karon siguro inag-uli kay. Feel jud na guys. Kuan kaning ahang gipastahan ba? Murag pas ilawom ang kuan kay sakit jud. Ja. Inani na og punstan itaadyo. Maagonta. Dapat na ay wa na kandi ko gabi ka kuan ka nagkapuyan na jud ko mag-vlog. Kuan nako ka clip o kakuhag video sa among biyahe. So karon murag update ko sa biyahe. Murag na daghan gyapon sa pasahero. Pero di jud sim sa last katong padang election kay karon kay medyo okay naman og gamay ang kuan. Yeah. Ahay. Diya ka na ay kinanglan jud ko inikamot kong maka-vlog pod sa YouTube kay na ay kinanglan tag nga napigamay natong mapalit og buwad. Diya. So anak ko ka kuan ka upload og vlog adlaw sa YouTube kay kanang nay tungod pud sa kabisi na ba kay nagpatrabaho mas inday sa isang bahay katong mga tiwasunon ja wala ito guys nga kuan kanang na ay isod Hindi natin i-vlog dito. Hi guys. Saan ka nagluto? Ganyan na po sa alam. Ano? Ha? Ito? Gusto ko lang isang tao. Gusto mo na. Ano mo? Pero ahapit ka na ka ba? Ano? Ano? Ano ba? Kalaunan na ito. Mas-lusi ako pa. Magkano ka muti ka na natin eh? Kaya? Gusto ka ka-bake na? Sa'yo pa? Ano pa? Asa ka Maxim? Asa ka dyan? Ha? Asa ka? Ano sa ba? Manabak?
puno. Mga kasi mong manang. Ito. Tawa mo lang. Hey, best friend. Ilan ka nito na ba? Lagan boy. Bilibag na ko eh. Ano mo ba? Ang giniyong tapo. Ang sisi-sisi lang ka na dito. Dito? Okay. Ako siya sige, kuhan ka lang yan. Yutaan yun. Kaya ko na ako eh. Lang na. Kumok sarili ko. Kaya init ka dito. Masayahin ko siguro dito. Init ko dito. Mainit dito? Init ba sa Pilipinas? Ha? Yeah, sa ilan dito saan mantalan ba? Ah, Init na. Doon ko doon sa dagat? Ha? Init ko dito. Delta. Pataw di mo aircon. Di man okay naman sa suod. Ang tanong ko, ano? Init adlaw? Adlaw dito naman. Paligpag na lang mo. Ano? Ito. Gusto ko nagawa. Gusto ko kapalibay. Tuwag ka init. Kana day, di ba na napabunas gawas ng gawas ko? Yung guys, sabi ko. Dito sa suot. Ang init ako eh. Sabi init ah. Walang kagawa. Mga nagyapon ka. Umili ko dagat. Siya di maligod dagat ako ba? Kung ano na ako, taas ang dagat. O maudto taas ang dagat, utusol ako katuloy ng hawas ko. Kasi lang, mabasa lang ko ba? Unya, og ang dagat gani, Tugnaw, dagat ito. Tugnaw. ang dagat hunak kadang taob sa alas 4, o alas 4, maligo. Kuya dagat ito din. Ano tayo? Ah, dili ko mula dito ah. Sabi ko sa amo ah. Kasi dahil tayo dito. Kapag dito. Sige, matusa dito. Ikaw. Matato ka dito. Sa? Buhol. Panagilagin ako kapag kay nai di kasi sana ng mga oy sa panay paayo no. Bali na nagpaligaron sa lila. Siguro ng lila. Siguro rin na ng lila. Gulo ka lang po. Lila ba? Depende man yung mayor. Bahin siya. Noon ka basta nga, apil lang politika good mo na nagubot. Sa pinapilas politika ba? Laban sa speaker siya. Depende man yung mayor. Awa siya. Ito ba tawag sa nang hatag, babito ang mga kuan? Naasa pila ka bukpali, sunod-sunod sa mga itong hatag. Puntahan siya. Ipuntahan siya sa administration. Sila kasakay. Isa. Dito sa inyo. Isa naman eh. Ay sara. Lila di niya balin siya. Oo. Buka ka. Magkog pa. Kaya makatirahan dili bayad. Nakita nang guna ni mo, bilang bayad. Ang kaso. Nakita nang bilang bayad eh. Hindi ka mo ubang yun. Sabot mo na. May sabot. Uy. Tambok na tinapin ng gabi. Bukas na yun mo. Hindi pwede makalsay? Oo. Ingat po kong nana. Itawag sila. Pilang day ka naman hindi ko. Duha mo ito. Gusto mo tuloy niya gida. Ang hindi ko ang na. Hindi lang sunod ko butang. Okay, ito. Bukan sila po daw. Oo na. Hindi pa manimbok ko usap. Kasi na ito. Ang pangutang ang laso niya.
Hindi na gusto. Parang may gusto na. Ang baso ni mo, Day. Tubig raman eh. Tubig lang eh. Nanay carbon. Ha? Tubig lang eh. So, bitanan na ganun. Para kung ka pa. Gamay ra? Oo. Ay, tambal na ato. Sila ba? Tubig ba siya? Kapag lang ha? May tubig ra? Kasi ito. Ayan. Ito na rin yung ito. Ha? Yung kinahanglan mo sa ito. At ang makaringgan doon. Hangit pa lamang sa sunod. Kaya away soon. Waputangin ko ang susuda. Ito. Ube. Nabidyo na ba ko? Ha? Hindi na. Seriyan. Iya kung tayo kaya ako sa dapat ba pero isang kukunahan na makuha na ako. Ang ulit ang tayo ba? Ano tapos? Sa ganun na. Ano? Ano ka tayo? Ano ba yung buto ka ng kuko? Ha? Bukas ka ng kuko? Pila to? Ang trinay na yata. Isa ka to? Bakit? Ang trinay na. Si kuko nga. Pagto ano? Pwede? Sa kuko? Yan na. Yung kung buko parang kuko, ito naman kaya kaya. Ang trinay na. Kung may cancel, cancel. Kung may cancel pa, may kuin lang niya. Masya na usa. Magbuang. Ay, sorry. Hindi din sila ka ng hawa. Ang sa ilin. Nasi ganyan. Yun. Naraman niyo sa nas balay. Isa. Alam na si Jenja. Huwag man guys, got. Hindi na episode na. Pagkabihin na lang sa natin. Ano ba ba yung ganang sa tiri ang anak? Ini ako nisang spirit ba? Ito na ito. Ha? Ito. Ano ito? Pakta ko itong bako-bako. Hindi ko kaka. Ito na isa. Murahan na lang. Hindi ako nahin. Manuel, marami hindi. Ito na ba tayo? Una na. Ito na. Para video call. Para Ito. video call. Ito. Adi ka Ito na dyan. Dito dyan na ikaw, may video call pala yun. kanya. May baka... Pwede ko naman doon. Ito ba? Okay ba siya? Hindi siya. Hindi tam. Hindi ko na to. Ikaw na sa nabirasan na kami na rin. Kapahan na nga. Ito din na. Di ba na ikaw?